tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. And Diego Bandido. Ako po ay laging nakatutok sa Love Radio and I'm just so happy na meron pong istasyon na kasama po namin sa araw-araw. Ito po yung isa sa mga dahilan kung bakit nag-iisip ako kung iiwan ko ba ang Pilipinas. Papaano na lang walang Love Radio sa ibang bansa. Pero bago yan meron na. Oo naman. Oo, high-tech na po tayo ngayon. Correct. Hindi na tayo katulad nung araw na ang mga nakakapakinig lang talaga sa Love Radio ay yung mga literal na nasa Pilipinas. Yes. Noon yon. Oo. Ngayon, kahit nasa ang parte ka ng mundo, pwede mo na mapakinggan ang Love Radio Yan. at your convenience. Kasama mo na kami. Correct. In fact, kahit nga dati, di ba, pag nakikinig ka ng Love Radio Station, pag nasa Manila ka, Love Radio Manila na yung mapapakinggan Correct. mo. Ngayon, Oo. with our Love Radio app, kung namimiss mo ang mga tugtugan o kaya yung mga adlibs Ayan, na mga yung mga DJ. local dialect Correct, sa local dialect. probinsya nyo, halimbawa, Correct. Mindanao. Ayan, Oo. 'di ba? Meron din na makikita po ninyo sa ating Love Radio app. Oo. Nandyan lahat ng mga Love Radio provincial stations. Halimbawa, One ikaw click. ay Oo. taga Palawan. Ayan, Oo. 'di ba? Pindutin mo lang Love Radio Puerto Princesa or Love Radio Palawan. Ang mapapakinggan mo na doon, ayan, local DJs. Tama. Ganon. Ayan, sino ba yung mga local DJs dyan? Dalawa lang sila. Actually, isa lang. Shout out, reporter. Ayan, reporter. Oo, karamihan nasa Manila. Pero other radio stations na provincial, kompleto po. Yung mga nasa Iloilo, Yan, oo. Davao. Love Radio Rojas. Correct, Oo. di ba? Love Radio Rojas. Ang sarap pakinggan eh. So, wag kang mag-alala. Ito nga, yung kanyang question kasi is, sabi niya, di ba, isa sa mga mamimiss niya ay yung pag nag-ibang bansa sila. Nasa crossroads po kasi kami ng buhay namin dahil yung mister ko po ay i-assign sa Europe para sa kanyang job. Ang hirap lang po kasi syempre, panibago na naman pong buhay, panibago na namang adjustments, nalilito at nako-confuse po talaga ako. How do I convince my husband to stay in the Philippines? May kamahal-mahal pa ba sa Pilipinas? Friend, alam mo, sundin mo na yung husband mo. Friend, simula pa nung unang panahon. Friend. Alam mo, marami namang kamahal-mahal sa Pilipinas. Oo Totoo yan. Isa sa mga bagay na tingin ko dahilan kung bakit, di ba nung pandemic, kunento ko na nga, di ba, na aning-aning din tayong lahat. Ang dami nang pumapasok Ang dami nang pumapasok sa utak natin, sa isip natin na aminado po ako, isa po ako dun sa mga nag-isip na, ano ba, para na ba ako sa ibang bansa? Kasi kumakaldag na yung mga tao sa TikTok nung time na yon. Sabi ko, dito na ba papunta lahat? Hindi ako kumakaldag. Kasi baka mamaya pag kumaldag ako, hindi na makabalik yung hip ko, di ba? Parang, ba't kumaldag siya pero pa kanan? Tapos hindi na gumalaw. Kaya nag-isip-isip din ako noon na parang ano ba, pa Canada na ba? Pa Australia na ba? Ganyan. Kaya lang, nakitaan pa rin natin ng maraming rason to stay in the Philippines. Kasi marami naman ding kamahal-mahal sa Pilipinas. Ngayon, kung para sa pamilya ninyo, sa tingin ko hindi naman din go na. Oo. Sa tingin ko, go na. Kasi normal siguro yung reaction mo unang-una kasi
panibagong, yun nga, sabi mo, pagsisimula. Environment. So, natatakot ka Correct. paano sisimulan. Nakaka-nervous naman kasi talaga. Oo. Tapos, syempre, ano bang klase yung pagsasalita nila doon? Oo, yung Kung halimbawa, lengguwahe. correct, kung sanay na sanay ka sa Tagalog, sa mga, hello Mars! O Oo. kaya, friend, kumusta ka na girl? Oo. Diba? Tapos biglang pagdating doon mga Harry Potter yung mga salitaan. Hindi ko alam kung saan kang parte ng Europa So, may Oo. mga ganyan ka talagang fears. It's normal. Oh, so parang gusto mo doon ka pa rin sa comfort zone mo. Correct. Which is dito sa Oo. Pilipinas, ganyan. Pero kumbaga timbangin mo yung yung kung anong mas makakabuti. Hindi sa iyo but the entire family. Totoo. I-zoom out correct. mo yung sarili mo. Oo, tsaka yung part ng Love Radio na mamimiss mo, hindi mo kami mamimiss. Oo. Kasi una, kunyari, tambalan, hindi mo man kami maabutan sa eksaktong time, kung ano man yung time dyan sa Europa pag lumipat Correct. na kayo. At any given time, pwede mo kami mapakinggan sa aming Kumikinang na Tambalan podcast. Yes, diba? oo. So, Meron ano din, na may sa YouTube din. Pwede mo ring mapanood. replays, pwede, 'di ba? Oo. So, tanggalin na natin yung part na 'yan. Saka Oo. na lang tayo magtuos kung miss na miss mo na talaga kami, kung Ayan. nakasettle ka na diyan. Correct. Yan. Oo, Diba? para hindi mo talaga ma-miss yung Pilipinas. Aha. Padala ka sa amin Ayan. tapos para mabati ka namin Correct, palagi. o, 'di ba? Para hindi natin namimiss ang isa't isa. Ganun lang 'yon, 'di ba? Yun. So, madami namang kunyari, isa sa mga concerns na isa kong kaibigan dati nung nag-migrate din sila sa ibang bansa is that parang feeling nila kahit na may mga Filipino stores, totoo naman yata to, Jegs yung meron lang certain, kunyari seasoning, yung seasoning nila ay hindi kasing alat nung sa atin. Oo, kasi parang meron lang required sa ibang bansa. Okay. Pero kung ano pa man, makaka-adjust din kayo sa sa pagkain. Tsaka yun nga, ang dami ng Filipino stores. Oo. Natatandaan ko nung Nagkalat na yung mga Pinoy. nagkalat na talaga. Tsaka ano ba, andito naman kami ni Diego. Tama. Pag namimiss mo yung mga chichirya ng Pilipinas, hindi, Oo. willing naman kaming dalhin sa'yo. Utusan mo kami. Oo, kami pa. Ilang maleta bang dadalhin natin? There was a time before, nung mga early 2000s yata, na kapag meron kasi kaming kamag-anak na nagtatrabaho sa Singapore, malapit lang naman yung Singapore. Oo. Kaya lang nung time na yun, parang yung traveling ay hindi pa made easier, parang ganon. Anyways, isipin mo yung kakilala namin doon, ang lagi niyang hinihiling Gold Deluxe na pulburon. Tapos may mga particular kasi na mga produkto, kunyari, na mga chichirya, yung mga, ano ba yun, yung maasim, yung cracklings, basta yung mga ganon. Yun yung mga gusto niya talaga kasi na-miss niya yung sa taste buds ng Filipino. Then, eventually, no, in time, hindi na niya kailangang maghintay ng Pilipino na pupunta ng Singapore para makatikim ng pulburon, 'di ba? Kasi nga, ang dami ng Filipino stores. So, 'di ba? Nagkalat po ang Pinoy sa kahit saang parte ng Ayan, mundo. tama. Meron ka maririnig na nagtatagalog. Correct. 'Di ba? So, makaka-adjust ka. Tsaka yun nga, sabi nga ni Jex, no? Kung ano yung dynamics ng pamilya, kayo mag-usap. Oo. Kaya yan. Ayan, minsan kasi may mga times na pinangungunahan ka, that's your personal fear. Oo, correct. Pero- Normal lang naman pati na matakot. Normal lang din talaga kasi unang-una, it's not your comfort zone. Hindi talaga komportable. Hindi. Tsaka, di ba minsan, masyadong malamig? Di ba pag halimbawa lilipat ka sa isang lugar na masyadong yan. malamig, ang hirap ng adjustments. Mag-a-adjust ka. Pero eventually, mag-a-adjust din naman yung katawan mo Oo, di ba? Yung mga friends mo doon. Correct. Medyo ngungu na sila pag Oo, nagsalita. di ba? Nasal na yung Correct ka. Kasi ano na kayo, islang, ganyan. O kaya lagi kayo sinisipon, di ba? Oo. Eventually, sanay ka na din. Correct. Ganon na. So parang gusto na talaga natin paalisin ng Pilipinas. No? Hindi, gusto namin ng Pilipino o Filipino family na Yan. magkakaroon ng maayos na buhay, 'di ba? Hindi man natin sinasabing hindi mabibigay ng Pilipinas, pero kung ito yung opportunity given to you at napag-aralan ninyong mag-asawa na mas mataas yung kikitain, 'di ba? Tas meron kayong plano, why not? Oh, pwede din naman, hindi naman talaga doon na kayo titira or ano. Pwede din niyo pag-usapan, naman. di ba? Hanggang Pakiramdaman ilang taon, nyo, oo. then mag-ipon, and then pag nakita nyo talaga na it's not for you, then pwede ka naman, naman bumalik oo. anytime sa Pilipinas. Lagi namang nandito lang yung Pilipinas. Oo. Promise, sa Oo. tanan ng buhay po namin at sa mga ninuno, parang hindi pa po umalis ang Pilipinas sa pwesto niya. Andito lang po yung Andito Pilipinas. lang po yung Pilipinas. Kurap pa Ayan. rin. Ay, Alin! alin! Nicole Yala! Kako! Bakit? Kako! Bakit? Hindi, kako. Oh. Nandito lang yung Oh. Pilipinas. Ayan. Hindi umaalis. Okay, kasi? Oo. Kasi, ba't
Nakakita ka na ba ng bansa na lumipat ng ibang lugar, di ba? Nandito pa rin tayo, tropical country. Tama. Yun naman yung may nasabi ba? Oo. Wala naman ako nasabi. Actually, kahit saan lugar ka pumunta, ang korupsyon. Actually, anywhere naman talaga. Oo, meron naman talaga. Minsan nga, ganito tayo, parang alis na tayo ng Pilipinas kasi napakaraming negative tungkol sa gobyerno. Ano din naman yung assurance mo na yun lilipatan mong bansa, walang kapintasan ng kanilang gobyerno. Correct. Meron at meron. Oo, at lalo pa yung mga tao din doon kung minsan, medyo iba din ang saltik eh. Meron din. Kagaya nung meron akong nakita, yung parang member sila ng PETA na sa mga animal Okay. activists. Saan to? Sa ibang bansa? Sa ibang bansa. Parang ibang Oo. version ng PETA sa ibang bansa. Oo, so parang Oo. nilalaban nila yung bull labor. Yung mga toro na ginagawang tagahakot ng ano. Tapos ang ginawa nila, nagprotesta sila, sinemento nila yung mga paa nila doon sa harap ng kumpanya. Sinemento nung mga tao, Oo. yung paa nila. O, di ba? Kanya-kanya po talaga, wala pong bansang perfect. Kung tayo nung Totoo problema ba? tayo dito, Bakit saan tayo namamblema dito? Hindi sa minsan yung mga rally, Ah, ingay. oo, Doon ganun. ang lalala. Doon, ang Di ba tindi. nakita mo sa mga video ko minsan yung humihiga sa gitna ng kalsada? Meron din naman dito niyan. Oo. Pero doon meron din. Oo. So, ibig sabihin, kung ano man yung mga nirereklamo natin, for example, sa Pilipinas, wala naman ding assurance na hindi natin yan irereklamo sa ibang bansa. Correct. Na Oo. meron at meron pa rin. Kaya lang, ayun, hanggang doon na lang. Kaya, yes, Kaya Nicole. wala. Wala. Okay. Diba? Pero, ang importante, isipin niyo yung mga sarili ninyo. Isipin niyo yung sarili ninyo. At kapag halimbawa, na-realize ninyo na the other country, migrating to another country is not something for you, again, ulitin natin, ang Pilipinas ay nandito lang. Correct, oo. Hindi naman siya umaalis. Yan. Nandiyan So, pa rin siya. Actually, magandang opportunity yan kasi para sa iba, mag-a-abroad sila, hindi nila madadala yung family. Which is mahirap. Correct. Kayo. Oo. Pwedeng Diba? dalhin. Pwedeng dalhin. Oo. Marami lang sigurong factors to Jegs kasi kunyari, yung iwan mga ka, kaibigan mo. Oo, hindi tsaka halimbawa yung mga anak, let's say mga bata pa, Oo. mag-adjust ulit. Pero lagi mong tatandaan, misis, hindi lang kayo yung pamilyang nag-adjust ng ganyan. Maraming ganun at okay naman sila. Tama. Nakapag-adjust naman talaga sila. Correct. Ganon. Oo. Ay, Oo. kayang-kaya mo yan na go, go, go! 'Di ba? Para sa ikauunlad at ikagaganda ng inyong buhay, bakit naman hindi? Kasi sa totoo lang, di naman tayo pwedeng aasa lang nang aasa sa ibibigay sa atin. Tayo din mismo yung gagawa ng paraan para kumita. And kung itong oportunidad nito ay ibinigay na para sa'yo, para kumita ka, why not? Tama. Makaka-adjust ka niyan. Mahalaga mas tapangan mo lang ang sarili mo. Kayang-kaya mo yan. Go, Correct. go, go. So hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Diala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!